sa inyo mga my friend. Nandito kami sa Port Hope, kung saan kami nag-fishing dati. Baka next week mag-fishing kami. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung surrounding. Ayan. Dito lang kami nag-fishing salmon. Pag 1st September, salmon yung pinifishing dito. Inuhuli. Ayan, may nagpipishing na mga my friend. Ayan, ito yung tubig. Dito kami nag-fishing ng salmon pag gabi. Pag gabi mga my friend. Ayan. So, yun. Ayan. Ito siya. And then doon, may park doon. Restaurant. Ayan, nag-fishing sila doon mga my friend. Ayan, nag-fishing sila doon. Doon. Ayan, lakad tayo doon. Banda. Ay, close. Sinara nila. Close man, oy. Sinara nila doon banda. Dito kayo nagpipishing mga my friend ng salmon. Ito yung Ontario Lake. Nandyan lang. Bibi, wag kang bibi. Mahulog ka talaga, bibi. Walang biro. Kainin ka ng salmon dyan. Dyan, ang lalaki ng mga salmon dito mga my friend. Guhuli kami dito ng salmon. September mag-fishing kami. Ayan. Ayan, napakahaba. Ayan mga my friend, napakahaba. Steven, wag kang magloko dyan. Lalim yan. Tingnan nyo, sinirado. Gisarado nila diri, Dili may makaadto dito sa mga bato-bato. Dili may makaadto dito, diri lang. Ayan, dito lang kami. Daan tayo rito. Dito na lang kami sa beach. Ayan. Wow, lakas ng alon mga my friend. Tiyang, ang lakas ng alon. Ayan, ito na siya. Lakas ng alon. Ayan po, lakas ng alon.
Ayan, ay pulis mga my friend. Ayun, buti na lang nakaalis na ako ron sa ano, beach. Ago, mahuli sana. Ayan, oh. Ayan, yung pulis. Polisia. Me, baby, he's gonna order two. Hello, how are you? Good, how are you? Fine, thank you. It's 21.44. Okay, thank you. Stop! I love you. Nag-order kaming McDo. Nandito kami sa McDo, mga my friend. You too, bye-bye. Nagutom sa laag. My ice Nagutom sa laag. was there. Ano lang siya, drive-thru. Drive-thru lang. Ano pa talaga dito? Not you. Wala pa. Bawal kumain sa loob. Sa mga restaurant naman, ano, sa labas kumakain. Pag gusto ng mga tao kumain, sa labas sila kakain. Thank you. You. My ice cream, I'm gonna hold my ice cream. My ice Burger. Si burger. May I please get a tray? Yes, please. I still have ice cream coming. Hello sa inyo mga my friend. Nandito kami sa parking lot. Nandito kami sa parking lot. Kumakain. Nag-order kami doon sa McDo. Kain muna akong burger. Kasi bawal kumain doon sa loob. Ano lang siya, drive-thru. Kain ka lang, kain ka lang. Maliit lang na ano, burger. Ayan. Steven. Oink. Hello. Oink. Yung aking prinsesa nandoon sa sakyan. Ay, prinsesa. Ba't nandiyan ka kumain? Don't do that, Celine. Don't. Ayan, kumakain. Adyo, kawawa naman. Nagkiang-kiang na po ang kuhan. Ayan, may ano kami dito, apple pie. Ay, mainit pa na apple pie. Bawal kasi kumain sa ano, sa loob. Okay,